magmumukbang tayo. Kakain ako, hapunan ko na to. Magmumukbang tayo ng ano, naisipan ko magmukbang ng Pinoy food kasi may nagbigay nga sa akin ng ano, ng Pinoy food galing Pinas, kaya yon, naisipan kong magmukbang. At wala naman akong ginagawa ngayon, kaya samahan niyo ako kumain, guys. Ayan, meron tayong ano, ayan, pusit, tapos dry pusit, tapos ano, tuyo. Ayan, tapos may pancit canton. Pancit canton na original flavor. Yung plain lang siya, guys. Ayan, meron din akong suka para dun sa ano, sa tuyo at saka sa may dry pusit. Tapos may lemon tea ako. Ayan, kain tayo. Samahan niyo ako kumain. Ayan, ngayon ko lang ulit gagawin to. Kain tayo at magkakamay ako, guys. Masarap magkamay, di ba? Ayan. Sarap pagkamay. Ayan, kain tayo. Sarap. Lagyan natin. Hindi ko na siya inano. Ayan. Ang haba. Ayan, kain tayo. Hapunan ko na to. Ito na yung pinaka-aking hapunan. Kain tayo. Sarap. Tapos tuyo. Tuyo. Pusit. Sarap to sa ano, sa yan, sa suka at saka may ano, may bawang. Sarap to. Nakakamiss, 'di ba? Nakakamiss kumain ng nakakamay. Tapos ang ano mo, ang ulam mo, mga ganito, mga dried pusit, mga tuyo, sarap, di ba? Sarap. Pero ang gusto ko sa pancit canton, guys, yung ano, chili manse. Kasi medyo may anghang. Sarap. Si Honey ang mahilig sa ganito, sa original. Yun lang. Kain tayo. At mahirap magsalita ng may laman ng bibig. Samahan niyo kumain, guys. Sarap. Hindi ko na nagamit yung kutsara. Pusit, guys. Parang ano siya, hindi siya ganun ka ano, katigas. Hindi siya matigas. Malambot. Sarap. Nang inggit ah. Diba, nakakamiss. Dito sa Japan, bira lang tayo makatikin ng mga ganitong food. Kasi mahal. Diba, sobrang mahal.
Hindi ko na nagamit yung kutsara. Mas masarap kumain ng nakakamay. Hindi naman nagagalit yung asawa ko pag kumakain ako nakakamay. Okay lang sa kanya. Kaya lang dito, 'di ba? Parang iba ang tradisyon nila sa Japan. Sarap. Yan. Thank you for watching, guys. Salamat sa panonood ng aking video. Sinamahan niyo ako ngayon sa aking mukbang. Philippine food mukbang. Ayan. Bye, guys. See you on my next video. Bye.